Hello guys, nandito ako ngayon at tuturo ko sa inyo yung pinakamadali at pinakamabilis upang kayo po ay madaling matuto sa paggigitara. At sa aking pagtuturo gusto ko pong mag-subscribe kayo upang maituro ko sa inyo yung pinakamabilis, pinakamadali at pinaka-basic na paraan ng paggigitara. Ipindutin niyo po ang subscribe button upang kayo po ay updated sa lahat ng mga videos na aking i-upload. Tara na guys! Ang ituturo ko pong una sa inyo ay yung tungkol po sa family chords. Yan, yung family chords ay for example, yung A. Yan, A. At ang A naman ay meron po siyang pamilya. Yung kanyang pamilya ay A, E, D, C minor, F minor, B minor. Yan, tapos balik po tayo dun sa A, D, saka E. So, bakit po meron po siyang pamilya? Kasi po, yung pamilya A ay hindi mo po pwedeng ilagay yung C dyan. Yan, hindi po siya pwede. Kasi ang kanyang pamilya ay yun lang, A, D, E, at saka meron po siyang tatlong minor. So, para po hindi po kayo mahirapan mag-memorize, yung mga iba ay una pa lang silang maggitara, so sigurado ay mahirapan po sila. Pero hindi po kayo mahirapan kung magsimula po kayo doon sa major. For example, yung pamilya ng A, meron po siyang tatlong major, yung A, D, E. So, yung tatlong yan, pwede ka nang magtugtog ng gitara. Yan, pwede ka nang kumanta at tugtugin ng gamit ng A, D, E. Yan, yun lang, pinaka-basic na yun. Pero kung gusto mong gumanda yung kanta mo, so kailangan lagyan mo siya ng minor. Yan, tulad ng C minor, F minor, B minor. So, yun po yung kanyang tatlong minor at meron po siyang tatlong major. So, bakit po siya may pamilya, yung family chords? Kasi po, yung family A, for example, ito yung pitch niya. Kantahin natin yung give thanks. Give thanks. So, kapag gitarista ka, kailangan memorize mo yung mga chords or yung kanyang pamilya ng bawat chords. Kasi yung family A, for example, give thanks. Pag pumunta ka naman doon sa pamilya ng D, give thanks. So, mas mataas na yun. So, yung A, give thanks. Sa D, give thanks. So, mas mataas na. So, ang gamit yung pamilya, yung bawat family ng chords ay para po i-pitch yung kanta, itono yung kanta mga batid. So, kailangan doon ay memorize mo yung bawat pamilya ng chords. Yung family A, family B, C hanggang G. Yan. So, sa next na ating mga videos, ituturo ko po sa inyo lahat ng mga family chords tulad ng family A, family B hanggang G po yan. So, ngayon ay mag-focus muna tayo doon sa family A. Kasi sa gitara, meron po siyang A, yung A, ito palang A, tapos B, yan, yung tinatawag na B7, yung totoong B ay yan. Yan. Parehas lang sila, B7, tapos B, C, D, E, F, G. Yan. So, A, B, C. Isa pa na ituturo ko po sa inyo, yung kahit na mag-strum ka or mag-plucking, so ituturo ko po sa inyo kung paano ba yung gagalawin pagka kayo po ay nag-plucking or nag-strum. For example, dito po yung A. So, yung bass mo dito ay ito po. Yan yung
kailangan tamaan mo to kasi mas maganda kasi ang tawag dito ay A. Yan, so A yung pangalawang base yan, A, saka sunod yung D. Yan, D, A, E. Yan. So yan yung pangalan niya. Saka dito yung sunod naman dyan ay yung G, B, at saka E. So kapag ka nag-strum ka, kailangan pag A, ito yung tamaan mo, yung dito. Yan. Pag D naman, dito naman tamaan mo yung base ng D ay dito. Tapos yung base ng E sa taas. So lahat yan. Yan. Tapos C minor, lahat na yan. F minor, lahat na rin yan. B minor, so lahat din yan. Yan.